Hello guys! Welcome back again sa Simpleng Luto ni Inlik. Meron tayong bagong recipe ngayon. Yung puto maya. Okay? Puto maya, pamilyar po sa mga Bisaya. So, puto maya yung lutuin natin ngayon. So, ito yung mga ingredients natin. Siyempre, una-una itong malagkit na bigas. Mga 1 kilo yan. Okay? At saka, siyempre, yung gata ng niyog. Yan. Gata ng niyog, okay? Mga 2 piraso po yan na niyog. Yun. At saka, meron tayong 1/4 kilo na white sugar. At saka, 1 kutsaritang asin. Yan. At meron din tayong yung slice natin na manipis na mga luya, mga 2 gramo at mga 2 gramo. So, ang niya dapat lalabas yung katas. Yan, ganyan. Parang piga-pigain. Pwede gawin sa kamay. Pagpiga para lalabas yung amoy ng luya natin, yung ginger. Okay? So, itong 1 kilo na na malagkit na bigas, around mga 11 cups po yan. So 1:1 tayo, dapat 11 cups po din yung yung gata ng niyog. Okay? Okay, 11 cups po. So ganun. So ang gagawin natin, papakuluin natin yung gata. Pagkatapos doon, sunod natin yung ibang ingredients. Okay? Stay tuned lang po ha. Lalagay ko muna ito. Swak na swak po ito. Lalo na sa mga bata, gusto nila ito. Ayan. So, ganun lang kasimple. Antayin natin yung kukulo yun. Tsaka ihalo natin itong yung asukal at saka itong katas ng ating luya. Pero maya-maya po pagkaluto po, hahalo tayo ng mga 1 kutsara para may aroma naman po ng ginger. Okay? Para mabango po. At saka ito din, halo natin yun pagkulo na. Okay? So, stay tuned lang po. Mga ilang minuto na yan, kukulo na yan. 11 cups po. 1:1 tayo. 11 cups din po ng malagkit na bigas. Okay? Yan po guys. Kumukulo na po yung natin, yung gata ng niyog. So, susunod na natin yung ibang ingredients. Okay? Yan po. Okay. Ganyan. Lagay muna natin ito. Okay. So, una natin itong sugar. Nagamit tayo ng saka yung asin. 1 teaspoon lang po yan. At saka yung katas ng luya. Nagamit tayo ng strainer. Parang pipigain natin ng konti. Ayan. Ayan. Pero guys, mamaya pagluto na yung puto maya natin, mas masarap lagyan ng mga 1 kutsara. Yan. Para may aroma at saka mabango yung natin. Okay? So, itong iba, pwede na ito. Hindi na magamit. Pwede nga, maramihan. Pero baka ahang-ahang na. Okay? So, ito, mamaya-maya ng konti. So, ang gagawin natin ito, ayan na natin ulit kumulo. At saka halo na natin yung malagkit. Para lang tayo magsaing ng kanin. Okay?
Yan. So, bago ko kalimutan guys, itong malagkit, itong 11 cups, so 1 kilo na ano, na malagkit, ibinabad po yan ng ano, ng tubig sa kalahating oras. Okay? Kalahating oras po, babad muna para lalambot yung malagkit na bigas. Okay? Patayin natin yun, pupulo ulit, tsaka natin yun. Susunod yung malagkit na bigas. Okay? So yan po guys. Kumulo na po yung ano, yung pangalawang kulo po na hinaluan na natin ng sugar at yung ginger at saka yung asin. Susunod na natin yung malagkit na bigas. Yan. Okay? At saka ito kanina yung may katas ng ano, luya. Halo din natin para mabango. Okay? Natin kulo mo. Pero huwag natin kalimutan guys na halo-haloin natin na ganyan. So, ito po yung itsura guys. Oh. Yan. Halo lang po. So, lagay na natin yung malagkit. Yan. So, dapat po din guys, halo-haloin natin para hindi didikit-dikit. At parang ano lang, nagsain ka ng kanin. Yan, pagpulo niyan, hinaan yung gas natin, yung apoy. Yun, luto na yan. Pili na, pili na tayo tumikim. Tapos, nadagdag tayo ng white sugar. Ganon, ganun lang. At saka ito, halo din natin ito para mabango. Okay, hindi ko na inubos. Kasi baka masyadong maanghang. Yan, so yan na po guys. So, ayan natin ulit na kumulo. Tapos hihinaan natin yung apoy. Okay? So, yan po guys. Kumukulo na po yung ano natin. Yung lapit na maluto na putumaya. Yan po. Yan ang tingin. So, parang ano lang po yun. Magsaing tayo ng kanin. Medyo paubos na yung tubig. Po natin yung apoy. At saka antay tayo ng luto. Yan. May naghihintay na kailan maluto yung ano. Hi baby. You wanna eat some putumaya? Okay. Yan po. Antay lang po. Yan po guys. Dapat i-check natin na medyo konti na yung ano, yung mata kasi halo-haloin natin yan. Delikado kasi pag dikit-dikit yun sa ilalim baka masurog po. Yan, ganyan yung itsura. So dapat halo-halo tayo. Yan. Ano natin, keep on stir po. Yan. So ganyan po itsura. So mas mabuti siguro yung pagtingin mo na kunti na lang yung gata. Dapat na halo-halo tayo. So yan guys, luto na yan. So hindi talaga natin pwede siya para yung wala na talaga tubig kasi hindi katulad ng yan kanin. So dapat medyo may yung watery parang ganun. Okay, yan. Around 5 minutes pwede natin yan. I-off yung gas. So yan guys, luto na yung putumaya natin. So kumuha ko, lagay ko dito na konti lang. Kaya yung ginawa ko, kumuha ako ng dahon ng saging para naman mas masarap umuyin, magandang tingnan. Ito yun. Kumuha ko, ginupit ko. Tapos, pinainitan ko ng apoy para naman madali lang siya i-fold. At saka of course, bumili din ako ng mangga. Kasi mainam, masarap. Partner talaga yung putumaya, yung mangga. At of course, meron tayo hot chocolate. Yun. So, depende po sa inyo. Pag wala yan, okay lang. So, kasi yung nakasanayan natin, bumili ito sa merkado. Ganito yung kadalasan natin mabibili. Ayan. Ang gagawin natin,
lalagay tayo dito. Ayan guys, ganito po yung pag-fold. Ganyan. Ayan. Lagay natin dito sa loob ng putumaya. Okay? Ayan. Hindi lang masyadong maramihan. Kunti lang. Lalagay natin dyan. Okay? Ayan. Fold natin yan. Ayan. Okay? So, yan na po guys. Yan. Gandang tingnan. Of course, yung matsoko na. So, yan na po. Sana na-enjoy nyo yung putumaya natin. Thank you. Sana subscribe po. Thank you po.